Ano ba ang aking gagawin kapag nakalimutan kong kumain, nakalimutan kong uminom habang ako ay nag-aayuno? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alam natin, likas na sa atin ang pagkakalimot. At alam ng Allah subhanahu wa ta'ala ang gawain ng kanyang alipin na ito ba ay sinadya o nakalimutan. At dahil sa awa at kaluwalhatian ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ito sinisingil ng Allah subhanahu wa ta'ala na isang kamalian kapag ang kanyang alipin ay nakalimutan gumawa ng kanyang ipinagbabawal. Tulad na lamang mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag halimbawa nakalimutan nating kumain, nakalimutan natin uminom sa buwan ng Ramadan, tapos naalala natin na tayo pala ay nag-aayuno, ano ba ang ating nararapat na gawin? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nabanggit sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa otoridad ni Abu Hurairah, kalugdan nawa siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, man nasiya wa huwa sa'imun fa akala wa shariba falyutimma sawmah fa innama at'amahu Allah wa sakah, muttafaqun alayh. Sa malapit na kahulugan nito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kapag tayo ay nakalimot, kaya kapag nakalimutan nating uminom, kumain, tapos naalala natin, ano ba ang ating gagawin? Ano ba ang ating gagawin kapag nakalimutan nating uminom, kumain, na tayo pala ay nag-aayuno? Sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa sa'imun fa akala wa shariba falyutimma sawma. Ang sino mang nakalimutan niyang kumain o uminom, tapos naalala niya na siya pala ay nag-aayuno, kinakailangan na ipagpapatuloy niya ang kanyang pag-aayuno. Naalala mo, halimbawa dito na sa iyong kamay, yung tira mong pagkain, tapos naalala mo na ako pala ay nag-aayuno, kinakailangan itapon mo na yun at ikaw ay magpapatuloy sa pag-aayuno. Dahil mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi mo ito sinadya. Fa innama at'amahu Allah wa sakah, katunayan siya ay pinakain at pinainom ng Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi niya ito kailangan bayaran ang kanyang pag-aayuno sa ibang buwan. Wallahu ta'ala a'lam.